Maminsan, tapno makita ti bagbagida, wago nagdilaw ti padad ang atawa niya. Kasurunak man, ti kakasdi nga tattao. Ket, kasla ko makanya-kanya, mga abing ko ay niya. Kasti na, ikidinilaw da kanya na, umun-una. Dati na, pakita ko na. Uno ready kayo, magbilan ko kayo natalay. Tapno ti kasta ko makita yaw, ay. Nakita yan, mga abing patikili-kili naman yung anapura. Este nangisip gaya. At dan sapay matilibag-libag na na. Ating ko kapag pasensyaan yun, sumapungat ba kita nagkita yan? Yan na ni Manang yaw, kat sanayan, itigili-kili ko na niya. Oh my God. Nagbanglo, amay asin-asin pa. Cha-cha-cha-cha-cha-cha. Oh, diba? Proud. Ilo ka nagkarot. Amagmat ka niya yung dita, mga abing ko. Hang kayo nga din dinayan. Tanda mo titipadak, tikili-kili na nangis. Yan nga rin nakasta. Hang tayo nga ibabay na niya. Itikili-kili tayo. Katalwadan nyo mo tabasit mat, mga abing ko mat. Baka takili-kili yung mga katanda tilibag naman. Hang kayo, tamok. Nado tayo tao. Nado tayo dita niya. Nga nangisip tikili-kili na. Hala, nga sa dumapay kat. Adupay tilibag na kat. Kintermi patisip ngat. Nanukano kita imong ba. Yung mga rin nakasta dapat maging proud tayo. Hantay mga may sakit nga nangisip tikili-kili na. Amok nga ado tayo. Million santi nangisip tikili-kili na. Adupay karot na kita dudo mga ika. Tinadar aramidin na lang. Gumatang na sabon. Nasakit kalamansi. Ipus-pus-pus na pa'y nga kasi tanong tikas na kapumudaw. Yung mga ang dapat. Nunya din kid ni Apo kanyang. Akseptar. Talagang kasta pa yung garudan. Nanyamot ka din. Numariyo na damdama kanya mga abing ko niya. Dati kilikili ni Manang yung Ajayeng. Famous di ko yayame. Gumikray na nga magkikita no ko ako na dani ano ko ay, nyamot tinin, hindi kilikili na ni Manang Ajayeng nagngise, tapan na pa'y bandi-bandera di tangay ka nakangislaw na kasi nagset nga tan di ba nagsit. Say what? Apay ko nga, tay babayin ko dati kilikili kay sintintin ni Apo. Parang kung kabalinin, nga kusko-kuskosan na saan papudawan na talaga nga kastanan. Napagpadasak kaya amin na kita, nga maawag pinagbaliwan na. Iso nga si kayo mga ading ko niya, nga padak nga nangisip, titikili-kili. Dapat be proud tayo. Hantay nga ibabain, no, nga dahi tao na nangisip man, umadan nyaman, dalibag-libag na, who cares? Tao tayo lang nga niya. Dapat ka ipakita mo da nga nga dapat ka agkasde ka pa'y ano tayo dapat ibagbagay nga nangisip napudaw pagbabasapay na dadumagin.
niya pelog ubrae mo nga ading ka i-subscribe na kun i-click mo matiring notification bell and tapno tikas updated kayo amin nga videos dapat pasala-sala na ni Manang yun sumayot na talagaan kada di karudan mga ading ko sa pilang matagkita-kita tayo maninto sa marono nga videos ko bye I love you all